strong. Tama yung camera. Dito. Dito. Hi guys! Good morning! Welcome back dito sa aking YouTube channel. At ngayon, tatalakayin natin yung part 2 ng pagtatanim ng dwarf coconut. So, this time, tayo na ay magtatanim. But before that, trivia muna tayo. Alam nyo ba guys kung ano ang scientific name ng coconut? Hindi nyo alam, no? Ang scientific name ng coconut ay Cocos nucifera. Hindi Lucifer ha. Cocos nucifera. Okay? So, bago tayo magtatanim, kwento-kwento muna tayo guys. Kasi ako lang mag-isa dito. Okay? So, sabihin nyo baka biglang may ahas na lalabas sa aking likod. Dati daw sa panahon ng mga ninuno namin, may mga kwento-kwento na yung dapat daw magtanim ng niyog ay lalaki. Dahil daw pag tanim, sa panahon ng pagtanim, yung lalaki ay maghuhubad. Tapos, kalaunan, na pag-isip-isip nila na bakit tigdadalawa lang yung bunga ng kanilang niyog. Doon nila naisip na kaya pala gumaya doon sa dalawang bilog na nakabitay. So, kaya inimba na nila yung yung pagtatanim. Joke lang yan. Pero totoo to guys. Kasi ngayon ay bitay. Tulad ng sinabi ko, tatanim natin. So, another trivia, ang coconut ay may dalawang klase. So, ito yung tall, saka yung dwarf. Hindi yan na dwarf. So, yung dwarf na coconut na itatanim natin ngayon ay mamumunga na. Tulad ng sabi ko dati, mamumunga na ng 3 to 5 years. Pero mas progressive siya pag umabot na siya ng 10 years. Pero may lifespan itong dwarf coconut. Siya itutubo hanggang 60 years. Parang tamang-tama lang siya mag senior citizen. Okay? So another trivia, pangatlo, ang dwarf coconut ay matatagpuan lamang sa 3 bansa. So ito'y matatagpuan lang sa Indonesia, sa Malaysia, at saka ano pa ba yung isa? Sa Pilipinas. Kung saan tayo. Okay. So guys, bago tayo magtanim, tulad ng sinabi ko, mayroon kaming, hindi na namin sinunod yung magtanim na nakahubad. So, ang sinusunod na namin ngayon ay lalagyan na namin ng palihi aside from itatanim sa bitay. So, kukuha muna tayo ng mga palihi. Pero, sikreto lang natin yan guys. Abangan. Ito guys, yung sinabi ko na gagawin natin palihi. Tawag namin dito ay tubog. Kikita nyo, di ba maraming bunga? So, sabi nila pag ilagay natin dito sa panahon ng pagtanim ng niyog, ay gagaya ang niyog dito na maraming bunga at namumunga ng buong taon. Itong tubog kasi namumunga ito palagi. Kiso kukuha tayo. A few moments later. Okay guys, tayo na po magtatanim ngayon ng dwarf coconut. So ang kakailangan nilang natin ay yung
ating planting material, ang ating pala, kaunting humus, saka yung palihin natin. At syempre yung ating sarili, kasi sino yung magtatanim. Okay, so guys, first lalagay na natin ang ating dwarf coconut sa. Okay, pagkatapos natin mailagay yung seedling, yan, lagay sa gitna niya. So lalagyan natin ng lupa doon sa palibot, yung sa base. And then huwag takpan lang niyo. Lalagyan mo na ng konting humus. Kasi yung humus natin ay composed of mga lantang dahon ng saging, tsaka mga lata na coconut husk, at may kaunting animal manure. At syempre ilalagay natin yung ating palihi. Kukuha lang tayo ng 3 piraso ng tubog at saka ilalagay natin at tatabunan. Guys, so another thing pala, naganda din pala ako ng mga sticks kasi lalagyan ko siya ng parang bahay-bahay, kasi pag hindi natin lagyan ng shade, may tendency na itong mga dahon ng niyog ay nasusunog sa araw. So tulad nung tinanim ko, ito yung una kong natanim, so yan, nasusunog siya. So kaya temporary nilagyan ko muna ng shade gamit yung lukay or yung tuyo na dahon ng niyog tsaka dahon ng saging. Okay, so napakita ko sa next vlog yung paano paggawa ng ano niya, yung parang bakod, the same time yung shade niya. Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat sa panonood. I hope na mayroon kayong napulot na kahit kunting impormasyon, aral sa ating vlog. So thanks for watching guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe my YouTube channel and click the notification bell for more updates. So, ingat kayo palagi guys. God bless.